Sige, sige, tika lang. Tapos, itong isa naman is gagamitin ko. Tika lang. Yan, nakasaksak na pareho. Yan. Ganyan ba? Ito, nakasaksak siya doon. Hindi. Okay lang. Sakto, sakto. Sakto lang, ilalapit ko na lang para ako na lang. Pwedeng kahit din saksak. Saksak ko pa rin para sure. Hindi. Magkalapit. Tapos, saksak ko dito. Ito naman gamit ko, itong headset. Yung nasa tainga ko. Dito sa likod. Magsasign ako dito sa isa. Itong gagamitin kong isa. Pag sa laptop ba, pwede gamitin to? Ah, 06. Oo, nasa live na. Yes. Ang ingay. Yan, meron na. Meron na ba? Pakit. Pakit. Okay na ba mga kaibigan? Maliit na boses ba? Maliit na boses? Hello, hello. Test mic. Meron na? Okay na, Os. Maliit na boses. Okay na, okay na. Thank you, thank you. Thank you, Ate Merlisa. Okay, okay. Di, mahirap pala talaga pag tawag nito. Mahirap pag iPhone. Yung bilog kasi yung yung saksakan. Yan, ayos na. Okay na, okay na. Yun, thank you. Lipat na kayo, lipat. Yan na lang ang gagamitin ko ngayon. Yan, dalawang yan. Kaso wala nang pang-ayuda. Wala mo ng ayuda. Kasi yung pang-ayuda, yun ang gamit ko ngayon. Yun, tawa-tawa si Ate Rowena Teranya. Yan na lang ang gagamitin ko ngayon. Wala mo ng ayuda. Wala mo ng ayuda. Kasi yung pang-ayuda, yun ang gamit ko ngayon.
bigi-bigi with YouTube logo. Sorry, may nakalimutan ko yung jacket ni Manlilikay Vlog. Yun, okay na, meron na. Manlilikay Vlog, salamat. May barilan, oh. Yan, oh. Sorry, may nakalimutan ko yung jacket ni Manlilikay Vlog. Pag may budol, babarilin natin. Manlilikay Vlog. Katawa naman to. Ang cute. Yung papasok na budol, babarilin natin ng ganito, ah. May machine gun tayo pala dito. Katawa naman to. Ang cute. Dito lang tayo sa maliit na boses dahil maliit din naman tayo. Meron na, nahuli lang yung jacket ni Manlilikay. May magandang sound siya, oh. Maganda ba yung sounds? Maliit na boses dahil maliit din naman tayo. Meron na, nahuli lang yung jacket ni Manlilikay. Okay na ba? Maganda ba yung sounds? Maganda ba yung sounds? Okay na ba? Naglulus? Pero okay ng setup, okay na. Padugay-dugay ka, Toys. Tuwarang kita dyan. Maganda ba yung boses? Bakit? Ay, echo lang ba? Yun, tatanggalin natin yung echo. Kasi meron naman dito mga ano eh. Pwede naman palit-palitan. O yan. Ganon din ang boses. Palitan natin. Maliit na lang, ang cute. O, maliit na lang daw, request. Yan, maliit na, yun. Mega shoutout! Ganito dapat, Ate Juliet Mukbang. Yun, ito ang gustong-gusto ng mga tao eh. Yun, nahuli din natin. Akala niya, hindi natin siya mahuhuli ah. Marami kami ditong magtutulong-tulong para teka lang, nawawala na ako, nawawala. May lolo din dyan, sabi ni Ate Merlisa. Wala eh, walang lolo. Tingnan natin itong isa. Eh, wala nga. Yun lang. Can you feel it? Can you feel it? Someone says. May mga pasayaw-sayaw tayo. Maganda yung mga pasayaw-sayaw. Can you feel it? Yan. Ito pala maganda dito. Kailangan mo ganun. Sorry na na-late po ng jacket at Shea Herrera.
May boses ba? Ito ko naman ito kailangan. Sorry, tuloy po ng Ate Jeher. Siya pa nga. Zile zile, zile zile eu alerg al. Make more time. Yun. Malakas house from Rojak Rodelas. I'm still here from Jojo on the Beat. Yun, thank you, kaibigan Jojo on the Beat. Walang barilan ah. Malakas house from Rojak Rodelas. I'm still here from Jojo on the Beat. Yun, thank you, kaibigan Jojo on the Beat. Meron from Katamisan. Yun, thank you very much. Palablab, saan dito? From Mamaging, yun. Babaan po ng bahay, Bumagsak ako from Coffee Bean. Bumagsak daw siya, bumagsak. Yan, okay na ba? Okay na? Jujun the Beat, bigi-bigi. Bumagsak daw siya, bumagsak. Wow, puro na bili-bili. Hindi, merong iba oh. Yun, wala na, tinanggal ko na yung echo. Kasi yung isang cellphone natin, nakakonect pa. Yun, magdikitan mo, magdikitan. Pin nga po natin si Katamisan. Hindi ko alam kung ilang oras ako kanina. Lagyan mo ng earphone house. Yung CP mo na nakamonitor. Harang po muna house, coming from Miss Rin Española live, MWF, 8 p.m. Pinas time. Kalimbang all na, hashtag Coffee Beam. Lakas lang ng echo. Yun, tanggalin natin ng echo. Konti lang na echo para para maganda. Okay na ba? Okay? Parang wala naman ah. Parang wala naman ah. Parang wala naman ah. Yan, meron na pala. Hello, Sir Maxam. Kumusta po? From Miss Lynn Española. Parang wala naman ah. Yan, meron na pala. Hello, Sir Maxam. Kumusta po? From Miss Lynn Española. Parang wala naman ah. Yan, meron na pala. Hello, Sir Maxam. Kumusta po? From Miss Lynn Española. Parang wala naman ah. Yan, meron na pala. Hello, Sir Maxam. Kumusta po? From Miss Lynn Española. Parang wala naman ah. Yan, meron na pala. Hello, Sir Maxam. Kumusta po? From Miss Lynn. Nag-iiko siya, nag-iiko. Bakit kaya? Okay lang, okay lang. Puros na mahina yan. Ay, lagyan ko ng earphone.
Tapos lalaksan ko. Yan. Okay na ba? Okay na? Yun, salamat, salamat. Okay na, okay na. Ilapit nga natin ang kaunti. Para hindi ako nahihirapan. Yun, game na, game na, game. Mamaging yun, nag-drop na ba si Mamaging? Di na masyado, ha ha ha, from Coffee Beam. Mamaging, OTW sa'yo. Walang barilan ah. Oh. Kaso nakaharang nakaharang di makita yung mukha. Okay na, hindi na malakas. Ay, hindi. Itong isa, hindi ko laksan. Ganun ba? Itong isa lang.